Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, ngayon po sa video na ito, gusto ko po share sa inyo yung klase ng breed ng aking mga manok. Kasi nakakamiss po sila. Hindi ko pa po alam kung anong klaseng breed sila totally. Kasi naguguluhan ako kung anong klaseng breed sila. Tapos na-miss ako sa kanila kasi 2 months pa lang o ang bilis po nilang lumaki mga ka-chicken, at saka yung timbang po nila bibigat. Kaya ngayon isi-share ko sa inyo. Okay, bago po yan, oh, okay, ngayon mga ka-chicken, isi-share ko po sa inyo yung ating klase ng breed ng mga manok dito sa akin. Kasi itong mga manok na ito, nung napunta sila sa akin, nabili ko sila sa isang farm, mga itlog pa lang. So, ayan po mga ka-chicken, ito po yung itsura ng itlog nila. May pagka-green po yung kulay nila. Ayan po, para makita nyo po ng gusto, i-compare po natin sila sa itlog ng layer na nabibili natin sa tindahan. Ito po. Tingnan nyo po yung hitsura. Yung galing sa layer, mas puti siya. Yung isa, makita nyo na yung kulay niya na may pagka-green po. Ayan po.
Tapos pinalimliman ko sa aking mga inahin. Ang sabi doon sa farm na aking nabilhan kasi na-miss ako malalaking manok, Cantonese breed daw. Pero sinearch ko sa Google, sa YouTube, hindi ko makita yung ganong klaseng breed. Walang ganon na breed na nakita ko o na-search ko. Kaya tiningnan ko ng maigi, parang tingin ko naman, parang Plymouth Barred. Pero parang hindi pa ko din sure. Kaya kung may nakakalam dyan, kindly comment below. Patulong mga busing, mga ka-chicken. Ipapakita ko muna sa inyo kung gaano ka-miss yung mga manok na ito. Ito po mga ka-chicken, nung sisiyo po sila, makikita po talaga yung kakaibang laki nila. Sige. Ito po sila mga ka-chicken, Ito po yung itsura niya. Kaganda po. Tinimbang ko na po ito sila. Pero ngayon, ito po yung tinimbangin po natin mga ka-chicken. So ito pala, magto 2 months ito bukas. Kasi ngayon, June 3, bukas June 4, magto 2 months sila. Ngayon titimbangin natin. Kasi ganda. Yan po mga ka-chicken, almost 1 kilo na po. Yan yung po, kabibigat yung timbang nila. Yan po. Kunin din natin yung iba, yung mga kapatid niya. Ito po yung isang kapatid niya, mga ka-chicken, Ito medyo mabigat siya. Yan po yung timbang niya, mga ka-chicken, Tingnan nyo. 1 kilo po siya. Bumalik. Kunin pa natin yung iba. Saka ito din po. May puti. Nakabis po sila. Para medyo magaan po siya. Hindi po nakaabot ng 3/4. Ito po mga ka-chicken, tinignan nyo, parang siya, PBR, Plymouth Barred. Yung niya. Tingnan nyo po. Ito kiluhin din natin. Nasa 3/4 po mga ka-chicken. Nakakabis. 2 months bukas. Ito po yung klase ng mga ka-chicken, Yung isang kapatid niya. Mayroon din siyang parang lawin. Niya. So, pinaka-nabalahibo. Tingnan niyo po. Nakakamis po. Bibigat nila. Okay.
Ngayon, may mga kasabayan ko sila na mga napisa ko ng mga sisiw dito. Yung crossbred basilan ko. Tingnan din natin. Okay, ito po mga ka-chicken, no? Yung basilan breed ko na manok. Tingnan niyo po. Ito po yung mga kasabayan nila na mapisa. Ating basilan. Tingnan, ngayon, kiluhin din natin siya para fair naman. Okay. Nasa half kilo pa lang po mga ka-chicken. Half kilo siya. Basilan bread po siya. Ito po. Pero sila, mayroon ng isang kilo. May 3/4, may almost 1 kilo. Ganyan, ganun po na kami. May magkasing edad lang po sila. Basilan na to Basilan bread to. Ang lusog pa nito. Okay. Ito po mga chicken, lilipat po natin sila doon sa ranging area na medyo mga sisiw pa. Mga tag 2 months ko. Pero bago yan, lalagyan ko muna sila ng mga leg band para palatandaan na sa ganitong klase na ibang klase na breed ng manok na ito. Kasi may mga din ako, may mga nalagay na leg band sa mga basilan ko. Nalagyan po natin. Dalawa po yung ilagay ko mga chicken kasi yung basilan ko meron din ganito, may band tag-isa. Ngayon dalawa po kanila para mas madaling matandaan. Ngayon, lagay po natin sila doon. Ayan mga ka-chicken, kung may nakakalam kung anong breed yon o mayroon sa inyo, don't hesitate to comment below. Salamat sa yung mga panonood. Okay, para doon sa mga bago pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Para doon sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Okay, ngayon magsha-shoutout tayo. Shoutout nga pala kay Sir Dexter De La Cruz from Dubai. Sir, stay safe kayo dyan. Ingat lagi and God bless. Okay, next to Melquiades Norman from Almeria. Ingat kayo dyan, sir. Mga may giting na frontliner ng EMPS. Okay, salamat sa inyong panonood and stay safe. God bless sa inyo mga ka-chicken.